COVID-19. Lagyan natin yan. Kamain ko yung motor ni Kuya mo rin. Tali na natin. Empty ang anay. Go. Ano natin gamitin yan? Disinfect muna natin. Ano nyo? Aming tatawanan nyo ako. Lang itong ito. COVID-19. May hari. Kaya malinis talaga yan. Lahat ba ginaganyan? Oo, kasi uso na ngayon yung COVID-19. Nakakawa rin yan. Ano yun eh? Nakatawag dito. Coronavirus. Nakakawa rin yung mga motor. Oo. Yan. Okay, so kailangan i-disinfect din. Ang buksan. Kaya Milo, bahawak muna. Baka may germs ka, ha? Wala, sigurado ka? Yan. Kaya biogenic. Hey, biogenic. Bago natin tapos kasi selan. Hirap na. Parang di ba? Wala. Wala. Pupunasan ulit yan. Biogenic ulit natin yan. Alaglag. Sabihin pink. 5100. Kanina ko pa nalakas to. Pagkarin na natin. Yeah.
duty na po. Motul, 5100. Okay. Yamaha MT-09. Ilang cc ba yan? 900. Ayan po, mga Motul products na po natin yan. Ayan, ha? For 2T lovers. Ayan po. Marami po kayong pamimilihan dyan. Scooter. Note, 100% synthetic. Magkaiba po yung poly sa 100%.